Kinilala ng Sangguniang Panlungsod ng Angeles City ang lifestyle vlogger na si Beverly Bevs Navarro dahil sa kanyang katapangang magsalita bilang survivor ng pagmomolestya. Sa regular session nitong July 14 na inaprubahan ng Konseho ang Resolution number 12528 Series of 2026 bilang pagkilala sa naging ambag ni Navarro sa paghikayat sa iba pang kababaihan na magsumbong at humingi ng hustisya. Ayon sa resolusyon, ang paglalantad ni Navarro ng kanyang karanasan sa social media at ang pagsusumbong niya sa Angeles City Police Office ay nakatulong sa pagkakaaresto ng suspect at nagbigay lakas ng loob sa iba pang umano'y biktima na lumantad. Sobrang appreciate ko po ito kasi na-recognize ko din ang ginawa ko and maraming salamat. Noong nakaraang June 27, ibinahagi ni Navarro sa social media ang umano'y pagdukot at pang-aabuso sa kanya. Nag-viral ang kanyang post at nakatulong sa pagpapabilis ng paghahanap ng pulisya sa suspect. Naaresto si William Maria Core noong July 9 sa Barangay San Jose, City of San Fernando, Pampanga sa bisa ng mga warrant of arrest para sa mga kasong rape at rape by sexual assault. Tinanggap ni Navarro ang kopya ng resolusyon sa mismong session bilang simbolo ng suporta at pagkilala ng LGU. Ang resolusyon ay pangunahing inisponsor ni na Councilors Attorney Jessel Andayrit na siyang chairperson ng Committee on Peace and Order, Councilors JC Aguas, Marino Nicnoc Banyola, Maricel Marang Morales Agoncillo, Dr. Michelle Doc Mitch Bonifacio at Alexander Injongco. Muling po katang katapangan na ngayon to, dakal po nga may come forward at ating na po same experience, same person po. Anya po, makantatan pong pasalamat tamo po kay bravery na gawa na po ito, may kasaw po ito para po ako at tayo po ining sexual predator. Sinang-ayunan naman ito ng iba pang miyembro ng Konseho at inaprubahan sa pangunguna ni Vice Mayor Amos Rivera bilang presiding officer.